Ng umaga, Davao, Mindanao, Hilaga, Simo, Timog, Silangan at Kanluran. Bago tayo magsimula, paki-like na rin ang video na ito, i-share at mag-subscribe sa channel na ito para makapagbigay pa kami ng ganitong content. Ako si Mirasol Sibayan Cacho, ang inyong tagapagbalita. Para sa ulo ng mga balita. Ulat panahon. Habagat na nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Luzon. Lokal na balita. Pagsasara ng Coastal Road para sa Ironman sa Agosto 5 hanggang 11. Pinapayuhan ang mga Davaoenyo na mag-imbak ng tubig dahil sa malakas na ulan. Mga alalahanin sa PWD accessibility sa Coastal Road. Mas seryoso ang problema ng ilegal na droga sa Davao kaysa sa isyu ni Kibuloy. Balitang pambansa. Lungsod na binatikos dahil sa sobra-sobrang paggamit ng kuryente. Mambabatas ng Taguig humarap sa backlash dahil sa pagsigaw sa mga relief workers at hindi pagsunod sa mga protocols. Balita sa ibayong dagat. Sinabi ng Israel na magbabayad ang Hezbollah matapos sisihin ito sa pag-atake sa soccer field na ikinasawi ng 12 ka mga bata. Ang digmaang Israel-Hezbollah na ayaw ng lahat ay maaaring sumiklab na. Balitang aliwan. 4 na totally insane cameos sa Deadpool and Wolverine ipinaliwanag. Bumalik si Celine Dion sa entablado para sa dramatikong pagtatanghal sa pagbubukas ng Olympic Games sa Paris. Balitang pangkalakasan. Olimpikong sandali ng araw. Lifeguard na humuli ng lumulutang na swim cup ang bumida sa swimming event. Pinangunahan ni LeBron James at Kevin Durant ang Team USA kontra Serbia. 110-84 sa pagbubukas ng Olympic contest. Mga tampok na kwento. Ang pinakamahusay na coffee shop sa New York City. Ang pinakamahusay na coffee shop sa Tagaytay. Trivia. Pinakamalaking aklatan sa Pilipinas. Ulat panahon. Habagat na nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Luzon. Ang natitirang bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may mga pulo-pulong pag-ulan o mga pagkulog at pagkidlat dahil sa puok-puok na mga pagkulog at pagkidlat. Posibleng magkaroon ng flash floods o landslide sa panahon ng malakas na pagkulog at pagkidlat. Lokal na balita. Pagsasara ng Coastal Road para sa Ironman sa August 5 to 11. Inanunsyo ng
pamahalang lungsod ng Davao na ang Coastal Road mula sa Davao-Cotabato Road, Bagua Playa hanggang Talomo Road ay ganap na isasara mula sa August 5 hanggang 8. Agosto 5 hanggang 8 sa paghahanda ng event. Ang Davao-Cotabato Road hanggang Punta Dumalag Road section ay isasara para sa Guapa Davaoenyo Run sa Agosto 10 at mula Bagua Playa hanggang Tulip Ecoland Drive para sa Iron Kids Race sa Agosto 11. Ang Ironman 70.3 event ay magdudulot din ng 24 hours na pagsasara mula Bagua Playa hanggang Tulip Drive na may bukas na northbound traffic mula 3 a.m. hanggang 1 p.m. Pinapayuhan ang mga motorista na sundin ang pansamantalang speed limits na 40 km per hour para sa mga light vehicles at 30 km per hour para sa mga buses at truck. Pinapayuhan ang mga Davaoenyo na mag-imbak ng tubig dahil sa malakas na ulan. Pinayuhan ng Davao City Water District DCWD ang mga customer ng Davao City Bulk Water Supply Project na mag-imbak ng tubig mula July 29 hanggang August 1, 2024 dahil sa malakas na ulan na nagdudulot ng mataas na turbidity sa Tamugan River. Hinikayat ng DCWD ang pag-imbak ng tubig na malinis na lalagyan upang maghanda para sa mababa o walang water pressure. Ang mga elevated na lugar ay maaaring makaranas ng mababang pressure, lalo na sa peak hours. Ang DCWD ay mag-ooperate ng ground water sources sa minimum capacity at imomonitor ang mga apektadong lugar. Ang mga pagpapabuti ng agua infrastruktura incorporated sa kanilang filtering system ay dapat mabawasan ang mga pagkakataon ng mababang water pressure sa panahon ng malakas na ulan, kahit na may mga limitasyon sa turbidity levels. Mga alalahanin sa PWD accessibility sa Coastal Road. Si Armando Amancio, Vice Presidente ng Association of Differently Abled Person Incorporated ng Davao City, ay naglabas ng mga alalahanin tungkol sa kaukulang mga accessibility features para sa persons with disabilities, PWDs, sa Davao City Coastal Road, DCCR, tulad ng mga ramps at curb cuts. Ipinahayag niya ang mga patuloy na pagkadismaya sa mga proyekto ng gobyerno at iminungkahi ang pagbuo ng isang accessibility audit monitoring team upang matiyak ang pagsunod sa mga pamantayan. Si Ivan Cortez mula sa City Planning and Development Office ay nabanggit ang mga pagkakaiba sa pagitan ng mga plano ng proyekto at aktwal na implementasyon. Binansagan ni Amancio ang accessibility ng lungsod na 5 sa 10. Mayroong humigit kumulang 1.6 milyong PWDs sa Pilipinas, kasama ang humigit kumulang 2,000 sa Davao City. Mas seryoso ang problema ng illegal na droga sa Davao kaysa sa isyu ni Kibuloy. Sinabi ni Davao City Mayor Sebastian Duterte na ang problema sa droga sa Davao Region ay mas kritikal
kaysa sa mga akusasyon laban kay Pastor Apollo C. Kibuloy, kabilang ang human trafficking at sexual abuse. Binatikos ni Duterte ang pagtuon sa kaso ni Kibuloy bilang isang pag-aaksaya ng mga mapagkukunan. Tinatawag itong hindi epektibo at isang malubhang pang-aabuso ng kapangyarihan. Ipinahayag din niya ang pagkadismaya kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na sinasabing walang solidong plataporma si Marcos upang tugunan ang mga isyu sa loob ng bansa. Binatikos ni Duterte si Marcos dahil sa pagpapahalaga sa politika higit sa kapakanan ng publiko at pakikipag-ugnayan sa mga dating kalaban. Pambansang balita. Lungsod na binatikos dahil sa sobra-sobrang paggamit ng kuryente. Binatikos ng mga state auditors ang Cebu City Hall dahil sa labis na paggamit ng kuryente, kabilang ang patuloy na paggamit ng Christmas lights at hindi kinakailangang street lighting na nagdulot ng pagtaas sa kanilang electric bill na umabot sa mahigit 289 million pesos noong 2023. Nabanggit ng Commission on Audit, COA, ang kawalan ng energy efficiency and conservation EEC office at malinaw na EEC plan na nagdulot ng mga inefficiencies at mga hindi naipatupad na energy projects na nagkakahalaga ng 65 million pesos. Sa kabila ng mga paunang pagsisikap na kontrolin ang paggamit ng enerhiya tulad ng paghihigpit sa mga appliances at dekorasyon, ang mga hakbang na ito ay kulang sa pagpapatupad. Inirekomenda ng COA ang pagtatatag ng isang ECC office, pag-formalize ng mga energy conservation policies at pagpapabilis ng mga energy projects upang mabawasan ang konsumo. Mambabatas ng Taguig humarap sa backlash dahil sa pagsigaw sa mga relief workers at hindi pagsunod sa mga protocols. Nahaharap sa kritisismo si Taguig City 2nd District Representative Congresswoman Pami Zamora dahil sa di umano'y pagsigaw sa mga government personnel at paglabag sa lokal na protocols sa panahon ng pamamahagi ng relief para sa mga pamilyang naapektuhan ng Southwest Monsoon at Super Typhoon Karina. Noong July 25, iniulat na tinanggihan ni Zamora ng pagpasok sa isang evacuation center sa Barangay Fort Bonifacio dahil sa kakulangan ng koordinasyon sa City Social Welfare and Development Office, CSWD. Ang mga CSWD staff, kabilang si Faisal Gamaw, ay nag-akusa kay Zamora ng pagsigaw sa kanila at paggawa ng walang batayang akusasyon. Ang pag-uugali ni Zamora ay binatikos dahil sa kakulangan ng respeto at empathy at inakusahan siyang ginagamit ang sitwasyon para sa political gain. Binanggit ng lokal na pamahalaan ng Taguig na lahat ng donasyon ay dapat i-coordinate sa pamamagitan ng CSWD upang matiyak ang kaayusan sa mga evacuation centers. Balita sa ibayong dagat.
Sinabi ng Israel na magbabayad ang Hezbollah matapos sisihin ito sa pag-atake sa soccer field na ikinasawi ng 12 na mga bata. Nangako ang Israel ng pagganti laban sa Hezbollah matapos ang rocket attack sa Golan Heights na ikinasawi ng 12 na mga bata at ikinasugat ng 44 na iba pa. Sinisi ng Israel ang Hezbollah para sa pag-atake na kinabibilangan ng humigit kumulang 30 projectiles at naganap habang ang mga bata ay naglalaro ng soccer. Bilang tugon, ang mga eroplano ng Israel ay umatake sa mga target ng Hezbollah sa Lebanon. Itinanggi ng Hezbollah ang pagkakasangkot. Nangako si Defense Minister Yoav Gallant ng matinding tugon at sinusuportahan ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ang pahayag na ito. Suportado rin ni U.S. Secretary State Antony Blinken ang pagtatasa ng Israel. Ang Golan Heights na itinuturing na okupadong teritoryo ay tahanan ng mga Druze, Arabs at mga Israeli settlers. Sa libing ng mga biktima, ipinahayag ni Opposition Leader Yair Lapid ang konektibong pagdadalamhati habang ang far-right minister na si Bezalel Smotrich ay hinarap ang mga protesta, mga nagluluksa. Ang digmaang Israel-Hezbollah ay naayaw ng lahat ay maaaring sumiklab na. Noong May, ipinahayag ni Amos Hochstein ang mga alalahanin tungkol sa mga aksidenteng pagsiklab sa pagitan ng Israel at Hezbollah na maaaring humantong sa mas malaking digmaan. Ang kaniyang mga takot ay tila natupad ng ang isang rocket attack sa Golan Heights na di umano'y gawa ng Hezbollah ay pumatay ng 12 na mga bata. Iminungkahi ng Foreign Minister ng Israel na ang sitwasyon ay maaaring umakyat sa isang all-out war habang sinusuportahan ni Secretary of State Antony Blinken ang karapatan ng Israel na ipagtanggol ang sarili, ngunit nagbabala laban sa escalation. Sa kabila ng ilang mga ganting pag-atake, maingat ang naging tugon. Ang mga internasyonal na pagsisikap ay naglalayong pigilan ang karagdagang labanan. Ngunit sa harap na matinding tensyon at domestic pressure, nananatiling mataas ang panganib ng mas malawak na digmaan. Balitang aliwan. 4 na totally insane cameos sa Deadpool and Wolverine. Ipiniliwanag sa Deadpool and Wolverine, ilang nakakagulat na cameos ang nagdala ng palabas. Si Chris Evans ay lumitaw bilang Johnny Storm, hindi bilang Captain America, sa isang nakakatuwang pagbibiro ng kanyang dating papel. Si Wesley Snipes ay bumalik bilang Blade na sumama sa isang team ng mga nakalimutang bayani sa kabila ng paparating na reboot ng CMU ni Mahershala Ali. Si Channing Tatum ay sa wakas ginampanan si Gambit, isang papel na matagal nang na-delay sa isang kapansin-pansin na mahaba-habang cameo.
Sa wakas, si Henry Cavill ay lumitaw bilang isang variant ni Wolverine na binansagang Cavillerin na nagtatawa sa kanyang pag-alis sa DC. Ang mga hindi inaasahang pagpapakitang ito ay nagdagdag ng natatanging layer sa di mapitagang pagpupugay ng pelikula sa mga nakaraang superhero movies. Bumalik si Celine Dion sa entablado para sa dramatikong pagtatanghal sa pagbubukas ng Olympic Games sa Paris. Nagbalik si Celine Dion sa entablado sa Summer Olympic Games sa Paris na nagtanghal mula sa unang stage ng Eiffel Tower. Kinanta niya ang Lahim Le Amour ni Edith Piaf sa isang dazzling white gown. Ang pagtatanghal, ang kanyang unang pagbalik mula nang ibunyag ang kanyang diagnosis ng stiff person syndrome noong December 2022, ay umani ng papuri mula kay Kelly Clarkson na tinawag si Dion na isang vocal athlete. Si Dion, 56, ay naglaan ng panahon upang mag-focus sa kanyang kalusugan na ang kanyang huling live performance ay naganap noong March 2022 sa New Jersey. Balitang pangkalakasan. Olimpikong sandali ng araw. Lifeguard na humuli ng lumulutang na swim cup ang bumida sa swimming event. Sa Summer Olympics sa Paris, isang lifeguard sa isang makulay na maliit na swimsuit ang naging hindi inaasahang bayani sa La Défense Arena. Sa panahon ng isang high-stakes na swimming competition, nawala ang swim cup ni American swimmer Emma Weber at tumalon ang lifeguard sa pool upang kunin ito. Ang crowd na 15,000 ay nag-cheer habang mabilis niyang nakuha ang cup at lumabas na sinasalubong ng mga palakpak. Kilala bilang Bob na cup catcher ng NBC. Ang sandaling ito ay kasiyahan ay tumayo sa gitna matinding kompetisyon na nagbibigay ng mga manunood ng bihirang sulyap sa papel ng isang ordinaryong tao sa high-pressure na kapaligiran ng games. Pinangunahan ni na LeBron James at Kevin Durant ang Team USA kontra Serbia. 110-84 sa pagbubukas ng Olympic contest. Si LeBron James ay nagpakitang gilas sa pagbabalik sa Olympic basketball na pinangunahan ang Team USA sa isang 110-84 na panalo laban sa Serbia noong linggo. Ang kanyang unang Olympic game mula noong 2012. Si James ay nakapuntos ng 21 points, nakakuha ng 8 rebounds at nagbigay ng 9 na assists. Si Kevin Durant ay nagpakitang gilas din na nakapuntos ng 23 points habang sa first-time Olympian Anthony Edwards ay nagpa-impress sa isang highlight reel play. Si Steph Curry ay nag-ambag sa 3-point shooting at nagtapos ng 11 points.
kapansin-pansin si Jason Tatum ay hindi kasama sa game plan. Sa kabila ng 20 points ni Nikola Jokic ng Serbia, dominante ang performance ng Team USA. Tampok na balita. Ang pinakamahusay na coffee shop sa New York City, ang Stumptown Coffee Roasters, na matatagpuan sa West 8th Street, ay kilala sa kanilang matapang at mayamang lasa ng kape na nagiging top choice para sa mga coffee enthusiasts. Itinatag noong 1999. Ang iconic na kafe na ito ay nagtatatag ng reputasyon para sa kanilang masusing sourcing at roasting processes. Ang kanilang signature blends at single origin coffees ay pinuri bilang kanilang lalim at pagiging komplikado. Ang mga barista sa Stumptown ay bihasa sa paggawa ng lahat mula sa espresso shots hanggang sa pour-overs na tinitiyak na bawat tasa ay isang mataas na kalidad na karanasan. Ang kaaya-ayang kapaligiran ng kafe kasama ang kanilang dedikasyon sa kahusayan sa kape ay ginagawa ang Stumptown na isang paboritong destinasyon para sa parehong mga lokal at bisita. Ang pinakamahusay na coffee shop sa Tagaytay, ang Kape Kultura, na matatagpuan sa Tagaytay, ang isang kaakit-akit na kafe na kilala sa kanilang dedikasyon sa pagpapakita ng kapeng Pilipino. Ang kafe ay lumikha ng isang mainit at maalwang kapaligiran kung saan ang mga patron ay maaaring matikman ang iba't ibang lokal na mga uri ng kape na kinukuha. Sa mga beans na kinukuha mula sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas, ang Kape Kultura ay nag-aalok ng natatanging lasa ng mayamang coffee heritage ng bansa. Ang kafe ay binibigyang diin hindi lamang ang kalidad kundi pati na rin ang koneksyon sa kultura na nagbibigay ng isang kakaingganyong karanasan sa mga lasa at kwento sa likod ng Filipinong kape. Kung ikaw man ay lokal o bisita, ang Kape Kultura ay naghahatid ng tunay na lasa ng coffee culture ng bansa. Kwento sa tabi-tabi. Panoorin natin ito. Trivia. Alam mo ba ang pinakamalaking aklatan sa Pilipinas ay ang National Library of the Philippines? Matatagpuan sa Maynila, ito ay mahigit na 200,000 volumes, kabilang ang mga bihira at makasaysayang dokumento. Ang aklatan ay may mahalagang papel na pagpapanatili ng pamana sa panitikan ng bansa at pagbibigay ng mahalagang yaman para sa pananaliksik at pag-aaral. Yan ang ating mga balita para sa araw na ito.
Maraming salamat sa panunood ng video na ito. Huwag kalimutang mag-like, share, comment, mag-subscribe at i-press ang bell button para sa mga bagong kaganapan. Muli, ako si Mirasol Sibayan Cacho. Magandang umaga, Davao.